guys! Welcome back ulit dito sa ating channel. So for today's video guys, ay maglagay tayo ng organic aloe vera or raw na aloe vera sa ating face guys. So mag-Korean mag-Korean beauty. Ano ba yan siya? Mostly nakikita kung gumagamit nito is mga Koreana. So subukan natin guys kung ano ang feeling ng maglagay ng fresh na aloe vera sa ating face. Okay, so kung kayo ay interesado kung ano ang magiging ano natin dito, so please keep on watching. Ito siya guys. Ganito ang kanyang itsura guys. Yeah. So maglagay na tayo. Hindi siya makati guys. Yan. So ito, kitang-kita ang aking pekas.